Kasi for all you know, yung mga iba, kung di nila nakikita yung pagiging competitive nung isa, tapos ikaw na nakakita, ikaw yung competitive. Oo, so ikaw yun. May inggit. Kasi hindi ka makakaramdam ng ganyan kung hindi ka mahal ng mama. Hindi mo mama. Mahal ng mama niya. Kasi kung alam mo sa sarili mo, pinakamasakit talaga yun. Yung sabihin na hindi ka mahal ng mama mo. Di ba? Oo. Isang dalagang Pilipina, dalagang Pilipina, isang dalagang Pilipina, dalagang Pilipina, isang dalagang Pilipina. Tsaka malay mo, probinsyana yung girl. May word kasi na pag sa probinsya, iba yung meaning. Tapos pag Tagalog, iba din. Sa probinsya namin, ang word na Wait lang! Bakit ko binasa yun? Okay, ang word na it's laseng. Pero dito sa Manila, iba. Ay, yun pala yun. Ay, nag-remix daw. Let's kill this love. Yeah, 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 yeah. Yung last time na sinayaw niya yan, nauntog siya. Isang bayata talaga yung kill this love sa akin. Tuloy na. Let's kill this love. Pilipina. Pilipina pala. Ay, puro kami kalokohan. Download mo na kabisyo ang Love Radio PH para araw-araw GBGB good vibes. Dahil dito, walang hate. Love lang! Always your number one SM radio station. Love Radio. love lang.